Hello, hello. Hello, everybody. Say. Hello po. So viewers, hello. Ay. Three viewers, hello po. Hello sa two. Kuya Romel, hello. Hello po. Grabe hirap. Makapunta. More viewers, hello. Thumbs up down, sabi ni Kuya Romel. Kuya Romel, maganda kasi. Ano ka? Nagpa-plus ka na? Five viewers, hello po. Miguel shoutout. Daming ads. May panggabi po. Dami raw ads. Daming ads. Dami ni Kuya Romel. Dami pa Kuya Romel. Magandang gabi. Hirap makapasok daming ads. Thank you Kuya Romel sa pag-hindi pag-isip. Live na naman tayo. Hanggang madaling araw. At buhay. Maingay ngayon dito. Kasi naglalagay ng Christmas light dyan sa barangay. Tapos nagpapatugtog.
ano. Kuya Rini! Ay, Kuya Rene. Hello, Kuya Rene. Good evening, Tingnan mo po. Wait lang. Ayusin ko lang. Dito yan. Kayan gabi, akala ko magla-live kayo hanggang 12 ako naghihintay eh. Hindi kami nakalive kagabi. Ayun ang signal kagabi. Maraming nakalive kagabi. Hirap magsabay. Bro Rene, mega lang. Hirap po magsabay. Gumagawa ko ng swatter kasi pupus na agad yung swatter. Joke. Sabi ni Kuya Rin. Oo nga si Alang Will, si Edgar at si Ate Margie. Opo. Ay, naka-live sir. Oo. One? Ang dami, kagabi. Si sila Kapakpak. Ay, happy birthday pala. Kay Happy birthday kay Kapakpak. Happy birthday. Oo. Kay Kuya Romel Mandap. Good evening, parang Jason. Kuya Romel Mandap, hello po. Ano nga si Kuya Romel? Ito. Wala pa palang jacket yan si Kuya Romel. Hello, magandang gabi. Tagal ko ng viewers. Live nga ngayon si Margie. Ay, Ano ka lang? sabay ko. Hindi ko nakita. Sorry naman po. Brian Jason, nagkita kayo ni Bicolana. Opo. Nagkaano kayo pumunta sa Peria. Hindi ko nasaman kasi yung daanan ko kasi pauwi, baha. Nag-ikot nga ako eh. Pero kung wala sana ang tubig, malapit lang. Gagabi na kasi. Ari ko pro ring. Siya ito nilimutan ka. Ha? Bill? Grande. Naragala ko yan. Pero tapos. Nasa tubo ka sa kanila. Our viewers alone. Ay, umuwi na pala kanina. Six viewers alone.
Basta, basta, basta. Hello! Nakauwi na siya kanina. Minsan nakalive na rin live today at Marley. Wala ngayong live pula na birthday. Ay, bawa po sa inyong lahat dyan. Good evening, everybody. Hello po sa 5. Tagalog na si Bicolana. Papasama sa akin dun sa Boulevard. Tapos nagpapaturo mag-motor. Kaso nga yung uwian ko napakalayo. Iikot kasi. Naman na parang tigas siya. Kaya di ko na sana, di ko na samahan doon. Tapos sila na lang alokin mo. Tapos, pinapayos ko muna yung sasakyan. Kasi, may gamitin kasing isusundo. Isusundo sa biyanan ko. Kaya pinapayos ko muna. Para di ako gahulin ng oras, ng araw. 7 viewers, hello po. May kami galap shoutout. Good evening po sa lahat, sabi ni Kuya Jesus Sayo. Hello po, good evening po kay Jesus. Hello rin ni solid viewers ako ng Team Pahaway. Sabi ni Kuya Romel Mandap. Opo, solid yan. Jesus, salamat dito ka pumasok. Good evening din sa iyo, Jesus Sayo, sabi ni Kuya Romel. Hello Romel. Kuya Rini, hello. Hello po sa lahat. Okay na nga? Okay na nga? Okay na ito, Jay. Para kami nabili. May panilagay mamaya. Alam ko po, Mandap. Hello Tokayo, Romel, good evening sa mga viewers. Natarap mo na tapakuan. Buka ma. Ha? Kaya tagal ko po na sila. Pinapaganda na yung barangay hall dito sa amin. Taon-taon naman yan, pinupuno nila ng ng Christmas light. Bukas, susubukan yan bukas. Hello sa 6 viewers natin. Hello to Kayo Romel, good evening po sa mga viewers. Matagal na ito si Mandap, supporters ng Team Pahaway. Kuya Romel, hello, sabi ni Kuya Jesus Sario. Opo, hindi nawawala sa comment section. Lagi yan. Solid viewers po yan. Kayong lahat po. Maraming salamat po sa inyong lahat sa patuloy na suporta sa Team Pahaway.
po kayo para makakapagkwentuhan. La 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 la. La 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 la. La la la. La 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 la. Hello, isus lahat naman tayo, solid sa team. Kaya rin eh. Well, mandap, hindi kita nakita sa mga vlog na alam mo, striper, kapatid ni Karin Jason TV. Nakalimutan ko na. Ayun nga, naka-live si Ate Margie, si Abel Vero. Naka-live po ba? Hindi ko napansin. Naka-live pala si Ate Margie. Shoutout po sa lahat. Ilang gabi na rin tayo din nakakapag-live. Mas araw din na nakakapag-live kasi pag nakalis na yung anak ko tapos nakapagluto na ako, pinupuntan ko yung pinapayos ko na yung pinapayos naming sasakyan. Kuya Makbal, present. Hello, Kuya Makbal. Good evening. Malapit na maayos yun. Baka bukas, magamit ko na. Sabi ko nga, naka-live si Margie, sabi ni Perry. Bro Makbal, hi, sabi ni Perry Mel. Net viewers, hello. Bro Makbal, shout out. Sabi ni Kuya rin. Gandang evening po sa inyong mga kuya, sabi ni Kuya Makbal. May palabas sa court. Naglalaro po ng basketball. Tapos naglalagay ng Christmas light dyan sa dyan sa barangay hall. Pupunayin yan ng Christmas light. Taon-taon yan ginagawa nila. Lahat pala naka-live. Lahat daw naka-live. Minsan kasi busy kaya di ako nakakapanood ng ibang live ng team pero lagi nood ng mga vlog nila. Sabi ni Kuya Romel. Salamat po Kuya Romel. Salamat sa suporta nyo. Kahit yung mga vlog ko ay wala sa Kubay Project. Alika, basa ulit idol, sabi ni Kuya Rin.
Year, daming ano dito, daming ganap. May Christmas party yung barangay. 25, mayroong sayawan. Tapos yung okasyon nila Ami na ano, gift giving. Gift giving. Ang Kapaskuhan, ang Christmas punos, maasa. Tapos Three Kings, meron pa yan. Ang aking Christmas bunos, bunos. Sabi ko basta sa team mag-live, alam ko naka-notify sa akin. Sabi ni Kuya Rini. Naka-monitor, ano pala, notify lahat. Notify. Sabi ni Kuya Rini, sorry Kuya Rini, mali yung basa ko. Nagpa-pop up kasi yan. Basta naka-subscribe tapos nakapindot yung ano, yung notification bell, automatic magpa-pop up po yan. Pero pag di nakapindot yung ano, yung notification bell, hindi siya nagpa-pop up. Hit viewers low. Correct. Sabi ni Kuya Rini. Si amin nasa loob. Pinapatulog yung anak namin. Pag nandito si Ami, hindi natutulog bago, dapat tabihan muna bago matulog. Pero pag wala kami, nakakatulog naman. Ano? Yan na. Pero ako na siguro maganda. Hindi, mga naman ng pagal. Bulat-bulat na sa mga ano ko, nakasangkat na sa ko. Sobra. No, di ka nyo gano'n ka. Hindi mo naman ko nagsabi. Yan maganda. Yan sa ulo. Albert. Baka, ganito hindi kami gano'n ka. Mamat ko rin sa Sabado. Wala na tawag. Mga tumabili ka na kayo, mataw? Ano? Wala pa ka na. Mga sunod sa atin, nakuha sa kayo rin. Correct. Ganun ba kaya rin eh? Kuya Jesus, Primaluya signal, sali, loading, bibitin ako sa pagsilong. Sarian po, sari. Sabi ni Jesus Sario. Maluya ko ng signal.
Okay lang, Jesus, sabi ni Kuya Rini Castillo. Dito nga di pa gaano stable yung ano yung internet. Wala pa. Okay. Hello sa lahat. Bakal. Ano? Kailan nag-riban sa? Ha? Saan Rocky? Ayaw? Kaya mo na sa bro. Anak yun ni Kuya Arnel yung bumili. Tulog na? Anak ni Kuya Rene yun. Ilang taon na kaya ako naka-subaybay sa Timpa, Hawaii. Matagal na rin, day 1 pa kay Rika. Sabi ni Kuya Rene. Dito rin siya pumunta minsan wala signal, sabi ni Kuya Romero. Kuya Mac, evening. Sabi ni Kuya Jesus. Wala sila Kuya Benji ah. Hello po sa lahat. Shout out po sa inyong lahat. Kuya Benji. Ate Chira at Maris Tol Julius. Shout out po sa inyong lahat. Kuya Jojo. Yun. Kuya Ruben. Kuya Jagger. Kuya Jaime. Maria mismo. Maria. Ma'am Maria J, shout out po sa inyong lahat. Tol Julius. Okay lang yan, hindi naman lahat ng nagko-comment napapansin sa buong Team Hawaii ay napapansin. Sabi ni Garomel. Ilang taon pa rin Jason, mahal na matagal. Oo, tagal na yan. Ako nga magti 3 years na ata akong nagpa-vlog. Simula nung pag-vlog ko, nakasabay-bayan na si Kuya Rini. Sim tayo, Kuya Rini. Kay Rika Wan, sabi ni Kuya Jesus. Salamat po sa inyo, salamat. At hanggang ngayon, nandyan pa rin po kayo. Jesus amo, sabi ni Kuya Rini. 6 viewers sa loob po. Tuloy-tuloy lang tayo, sana hanggat may YouTube, nandyan pa rin tayo.
ako. Maliban siya. Kuya Rini nasa 2 years. Ito siya ni Hap daw. Ako kayo likawan. Nakasuporta. Para sa kanila. Thank you po, thank you. Hello Kuya Rini. Hey! Naglalagay sila ng Christmas light, yung mga kapatid ni Katie. Nandyan sila. Binabalot na yung barangay hall. Matagal na pala ako. Tagal na nga Kuya Rini. Kung ilan ang comments sa bawat live nila, mapapansin ka din. Sabi ni Kuya Romel. Beholding God, Jesus. Pero Kuya Rini, gamit ko noon Catherine Buanson channel, pero ginagamit ko minsan. Yung kay Ate Catherine Buanson. Out muna ako sa live. Habol ako maya pa rin. Okay po Kuya Romel. Hanggat may signal yung live na to, hanggat full charge. Gabi na ako nakauwi dito sa bahay. Pag ko dun sa sasakyan, daming sira ng sasakyan. Pati yung tambutso na singaw, pinaayos ko na. Putol pala yung mga tornilyo nun. Nasa Bulacan pa si Kuya Nuno, support na ako talaga sa kanila. Sige po Kuya Rini. Support, ako sabi ni Kuya Rini. Balik ako maya. Opo. Salamat po. Kuya Romel. Mandap. 11, hello. Yung Romel, Norma Sam ang doon. Nung nakita ko na ang vlog ni Pula, nagustuhan ko. Sabi ni Kuya Rini. Yan si Kuya Rini. Pati sa Facebook, friends namin na sa Facebook. Kuya Rini. Kasi pag binibidyo ko, nahihiya. Nahihiya si Kuya Rini. Amo? Basta ako lahat sila mahal ko, wala akong pinipili. Sabi ni Kuya Romel. Thank you po sa inyo lahat. Thank you sa pagmamahal sa amin. Wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Wish you a Merry Christmas, a Merry Christmas. Ganyan mga pugi, mahiyain. Sabi. Natago siya. Nahiya daw siya eh. Nanood pa rin ako sa vlog ni Noli. Silent lang. Sabi ni Kuya Rini.
a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. Happy. Yun, sinubukan na. Kita ko sa inyo. Oh. Sinubukan na. Pinatay ulit. Sinubukan na yung Christmas light. Naglalagay sila. A Merry Christmas. Sa lahat ng scout pula, isa lang mas paborito ko si Rika to. Sabi ni Kuya Ringo. Parang nag-gin kalamansi ito si Kuya Rini. Ano Kuya Rini? Gin kalamansi? Hello sa 6 viewers. Seven, hello. We wish you Merry Christmas. Feliz Navidad. Nagpintura si Kuya Rini. Nagpintura daw. Papaganda si Kuya Rini ng bahay niya. Nagpintura si Kuya Rini. Kung tapos ka na raw magpintura, Kuya Rini, sabi ni Kuya Makubal. Okay lang yan bro, Rini. Madaldal na rin Kuya Rini. Nag-gin kalamansi ito siguro. Di para buong bahay. Silang mag-isa.
Yung bahay nila, ano, itong bahay nila Ami, bahay ng ate niya, ina-estimatean ko sa pintor kung magkano ubusin. Baka raw umubos ng budgetan daw ng ano, ng 50. Mapinturahan na to. Let it go. Ah. Aga kong antokin ah. Gusto talaga yun, kaya nga ako na lang gumawa mahal lang sa ako sa pinto sa rin. Opo, pinestimatan ko ito kasi para may ano, para may kumbaga alam mo na kung magkano yung magagastos. 50 raw. Estimate pa lang yun. Ito kasi kaya ko rin itong pinturahan. Kasi sa ano nga, kaso ang problema, mahirap yung ano, yung pag-mimix ng ano, ng kulay. Buti kung tulad ng pintura sa bahay, na puti lang, madali lang. Ito kasi may kulay silang gusto. Siyempre mag-mimix. Pero may nabibili naman daw na ano, ready to mix na. Naka-mix na daw na ano. Oh, good. Ayun, happy birthday sa papa ni Gwen. At kay Kapakpak. Bilis nga yan makagawa ng vlog. Kanina nga pinapatulog ko na. Mamaya na papa. Nag-i-edit pa ako. Pero pinagsasabihan ko siya. Ayaw kong mano siya sa ano.
Nasabay ko, huwag niyang tutukan yung ano, yung vlog na yan. Gusto ko yung tutukan niya yung pag-aaral. Kasi yung pag-aaral, kahit sinong tao, hindi yan mananakaw sa kanya eh. Yung vlog, may panahon na mawawala yan. Sabi ko nga niya, tutukan mo ako yung ano, pag-aaral mo. Kasi baka mapabayaan yung pag-aaral niya. Minsan nga, tinatago ko yung cellphone niya. Oo nga, dami na nga po, pero sabi niya, ang liit para oh. Sabi niya, papapat ang kunti ng subscriber ko. Hindi tulad daw na sa akin. Sabi ko nga, upload ka lang ng upload, hayaan mo lang ako, dadami naman yan. Kasi gusto niya nang mag-live. Yung live niya na naglalaro ng Roblox. Pag naiinis ako, yung cellphone niyan, inaano ko, tinatago ko. Pagkagising, hawak agad sa cellphone, tinitingnan niya yung mga subscriber niya. Yun nga sabi ko sa kanya. Kasi mahirap na mapabayaan yung pag-aaral niya. Mag-high school na pati. Pag ano nga, tuturuan ko na mag-motor yan. Kasi mag-high school na. Bala ko, ibigay ko sa kanya yung motor ko na yan. Siya na gumamit ng motor ko. Tinuturuan ko na nung bata pa nga yan. Tinuturuan ko na siya mag-motor. At marunong na yung mag-balance. Pag ano na siya, pagkukuhanin ko ng lisensya tapos para pag high school niya, service niya na yung motor ko. Opo, alam niya naman yung ano, alam niya yung mga bawal na upload. Baka diyan, pinagsasabihan naman namin yan na ano, lalo yung mama niya, na huwag mag-upload muna ng mukha niya. Pwede na siya mag-live. Di pa pwede mag-live. Nakabalik na ako sa live mo. Salamat po, Kuya Romel Mandap. Ngabi ko buka. Dami oh. Dami. Yan, tama dun. Palit-palit pa din ang pangalan niya sa ano? Channel niya. Unang pangalan niya, Iris Heart. Ngayon, iba naman.
Mga bro, saan na kayo? Kaya naman, dal-dal ko na. Mga silent viewers lang muna yung kaya rin nila. Mga busy pa yun sa work. Opo. Mga ano lang, mga ano? Mabilis yung mag ano? Mabilis yung mag-edit. Maya-maya mag-upload yan. Kasi makita ko naman magpapapap siya sa akin. Ako nag-upload ka na naman, ilang oras pa lang. Di pa nga siguro natutulog. Di pa nga nakakalabas si Ami. Mahirap talaga yan kung ikaw lang mag-isa. Tapos magliliha ka pa. Siyempre lilihain yun bago pinturan. Kuya Born, hello po Kuya Born. Welcome po sa live. Andiyan na sila Kuya Rini. Oo nga dun. Kasi lilihain mo pa yan bago pinturahan. Gagawa ka pa ng patungan. Ruborn, shoutout sabi ni Kuya Rini. Gawa ng scaffolding. Kasabay pala live nyo ni Margie, sabi ni Kuya Romel. Bro Rini, hi, sabi ni Kuya Boy. Wala si Binji ngayon, sabi ni Kuya Romel. Bro Born, hello, sabi ni Kuya Rini Castillo. Nandyan lang po yan. Nagmamasid lang. Kain tayo sa palo ko. Kape tayo mga brothers. Kain po tayo sa palo. Sa live ni Ate Margie, wala din. Roborn, hi. Baka po busy. Stick lang na mahaba. Sabi ni Karen. Bro Romel. Ay daw sabi ni Kuya Bon.
Kanina nandito, umuwi rin kasi. Kasi nag-usap sila ni Ami. Dahil sa kanyang pinsan niya. Tungkol doon sa sa gagawin nila sa December 27. Nag-meeting sila. Tapos yung isisindahan ni Ami doon sa pumunta ng Maynila na yung pera. Kasi mamimili na. Ewan ko lang kung bumalik yun. Kasi naiwanan yung cellphone daw eh. Lungnik. Yes, bro. Hello sa 6 viewers. Si Bro Lumel. Sabi ni Karen eh. Mamaya nandito yun. Baka tumambay. Hello sa 5. Dati uminom ako ng longnik, ngayon hindi na. Ang nagbago na daw. Ano na, 1 liter na ako. Kaya Kuya Romel, hindi na longnik. Antok na ako, wala na. Hindi na longnik, 1 liter na. Pagod ka kasi Kuya Rini. Pahinga ka na Kuya Rini. Kasi bukas magpipintura ka naman. O nga, lagi kami maaga. 5:30 kasi na kami. Mag-init na ako ng tubig. At viewers alone. Hindi yan naman bro, lagi minsan lang. Sabi niya.
non-biro sila, mahirap talaga magpinturang mansyon, Jason. Pipintura yan si Kuya rin eh. Sinusulo niya lang pati. Kaya pagod na pagod siya. Ganda ng bahay niya. Nakita ko mga may din ni Kuya rin eh. Panahon na naman ng pagmamahalan. Kakapagod talaga pinturahan yun. Sabi ni Kuya Boy, kapag ka hindi naman solo. Panahon na naman ng pagmamahalan. Malaman na kay Margillion si Bro Pinche. Kakaibigan. Na naman Pasko na naman Pasko na naman Pasko. Kaibigan, panahon na naman ng magmamahalan. Andun nga bro board. Andun pala sila. Na naman. Basta kung nasaan mga babae, nandun din. Ala. Silent viewers, hello po. Comment po tayo para mababa yung pintuan natin. Bilis ng panahon. Matapos na kaagad yung 2025. Sabi na, 26 na naman. Ano naman kaya mangyayari ngayong 26? Sana wala nang gaano mga trahedya. Sigite lang katapat yan. Kanina na maglalib ako.
Kaso mahina yung signal na nandito sila. Sa lubong sinilangan ako'y muling magbabalik. Kuya Benji, pasok na Kuya Benji, oh. Napagtitripan ka na nila. Kita kung naka-tune in ka. Katuwaan lang pista yun. Ng aking loob, napansin ang takbo ng mga oras. Ngayon na ako'y palatas sa Pilipinas. Pabilis ang tibok ng aking dibdib. Sa mga aeroplano'y palapit ng palapit. Sa balat ko kay tagal, di ko nasilip. Ngayon na ay muli ko na itong mamamasid. Bumababa itong sinasakyan. Paborit daw yung song. Walang eroplano sa ating inang bayan. Ang sanyang nadarama, walang mapagsidlan. Pasko ang damdamin. Pasko ang damdamin. Pasko ang damdamin. Pasko ang damdamin. Kanta nung kanta na yun. Damdamin. 7 viewers hello. Itong mga pagtitiis sa lubong sinilangan ako'y muling magbabalik. Sa bayan ko ng ating sa kagustuhan kong sa hirap buhay na hango. Araw at gabi ang aking binuno. Pagmamahal mo ang nagpalakas ng aking loob. Pansin ang takbo ng mga araw. Ngayon na ako'y pabalik na sa Pilipinas. Maraming araw at gabi ng aking palapit ng palapit. Sa ako kay tagal, hindi ko nasilip. Ngayon na ay muli ko na itong mamamasid. Itong sinasakyan sa bayan, stewardess, tuwid ang upuan. Inang bayan, haba na ng buko. Damdamin. Ate Ching, andyan ka ba? Baka tulog pa si Ate Ching. Kasi may pasok yung mamaya.
Shout out po sa 5 viewers. Silent viewers, shout out po sa inyo lahat. Merry Christmas sa inyo. In advance, Happy New Year. Inang hangin dahil six viewers hello. Comment. Comment ka daw, Ate Ching. Wala ka. Simoy ng hangin dahil Sabitri Seven hello at below. Saglit yan muna kayo. At may titingnan lang ako. Kayo muna banta sa tindahan.
ang nagsindi nitong ilaw. Kundi ikaw, salamat sa liwanag mo. Muling magkakakulay ang Pasko. Sa liwanag mo, kulay ang Pasko. Antok na yun si Kuya Rene. Pagod kasi. Hello po Kuya Roel. Good evening din po Kuya Roel Viana. Hello po. Salamat po sa pagkinig. Ang malakas na halo. Seven viewers, hello! Shout out po sa inyo lahat dyan. At sa silent viewers natin, sa ang mayaka, ang lahat ng sulat, ang nagsilbing salamat sa liwanag, muling magkakakulay ang sa liwanag, muling magkakakulay ang Pasko. Inis na dahil ikaw po, dahil ikaw po, sa liwanag. Kanina pa ako sa viewers na thank you po, Kuya Ruel. Sa viewers pala si Kuya Ruel Juliano. Pagkata si Ate Cherry na mga silent viewers. Thank you po sa pag-tune nyo. Si Kuya Rini natulog na.
nagsigarilyo ano? Anak ni Kuya Arnel yun. Mga tambay dyan sa basketbulan. Ngayong Pasko. Lakas ng tugtog. Basta magsama-sama. Dito sa barangay sa Lakeside, dito lang sa barangay namin may ganito. Maliwanag. Tapos, maraming tambay. Pag nakapunta kayo dito, pumunta ka sa mga ibang lugar dito, katabi namin barangay, napakadilim. Pinagpala ng may kapal ngayong Pasko. Lang iba. Hello sa six viewers. Viewers, hello. May snow na daw. Na, tulog na ata si Kuya Rini. Dito bumalik na naman nung mga nakaraang linggo malamig na eh. Bumalik na naman yung init.
Stick. Ay, tadi sa Isa kaya, wala ka natabot sa sarap. Ruel pala. Nasabi na sa akin, pag pulpi kaya Nag-snow na daw po. hindi na kaya sa pulpi. Ah, Kami mga to, pinakauna kami. Yung kami nga to ni Waldo, lamig na pala dyan. 24. Kuya Damo kami sa ulian. Kuya Roel. Yan, nandun pa kami sa tubago kami na nung yan, mga kapatid. Oh, nag-upload pa yung anak ko. Right up. Right tayo uno. Oh, oh grabe. Sa akin yan yung gusto ko, yung malamig talaga. Kasi mahina ako sa init. Nakatulog. Sabi ko na, tulog ni Kuya rin eh. Oh, 45 degrees. Kaya kung maligo maghapon ng ulan eh. Nung may bagyo nga, maghapon nga yung basa. Wala naman palang biyaso, iba nag-Manila na. Hindi ko ba? Wala ka naman ng TV. Mukha nga bro rin eh, sabi ni Kuya Bern. Bawas namin kinadaan ka din. Pero lang kita ka. Iyon dati, iba. Siguro dati, iba. Si Alvin, nilok ni Waldo. Nalukad ko po mo. Pag nangyayari ko, ay ko. Tapos na yung laro. Sabi ni Waldo. Hindi bago ito ka mga alsawin na. Para natapos na basketball, Arik, basta. Rustig mo di bago. Dayo. Tindakan. Hirap daw umaga sa umaga. Kasabay sama ko kay Nuno. Nanonood sila ng vlog ni Alamid. Opo, sige lang po. Wala nang tubig dun eh. Parang Jason, tuloy ko na pagtulong. Sige po. Sige po kaya rin eh. Good night. Nakadipot ako. Yung panginoon niya ako tayo. Para maaga niyang magpintura bukas kaya rin eh. Hinahabol ata ni Kuya Rini yung pinipinturahan niya sa bagong taon.
Bagong taon, bagong kulay. O naalala ko nung pumunta ako, Chicago kahit ano ulit. Oh, is mga brother. Net mga brother, net bro Rini. Good night Kuya Rini. Hindi na ako nagara-ulat. Bilis ng ano, bilis ng pizza. Pizza, just na kaagad. Sisimula na yung ano, simbang gabi. Night bro Rini. Maya-maya mag-ano rin na pag wala nang naglalaro, mag-out na rin ako. No, I can see you more. See you in your eyes. Parang sa kalsa. Romeo Layones, tara doy, kamusta doy? Yan sa lapat ko sa ano, garter. Guguntingon sa bulsa. Sa ano ginugunting sa bulsa sa ano, sa Ipelda. Tapos pagnoton. Sakit. Romeo Layones, taga sa amin yan. Shout out kay ano, Romeo Layones. Naka-tune in. Kabarangay ko. Lagyan natin ng moderator si ano, Romeo Layones Jr. Yan, shout out sa inyo dyan. Naka-moderator ka na, kulay blue na yung pangalan mo. Tatawa daw siya. Malupit sa ano, Playboy yan, Playboy Layones Jr. Ginugupit niya yung ano, nung nag-aaral pa yan sa high school. Ginugupit niya yung bulsa. Sakit sa pagnutan sa ano, garter sa bra. Shout out, kamusta Noy? Kamusta? Barita. 7 viewers low. Shout out sa lahat. Mega love shout out. Pero manawa ayos na sa ayos na naman. Pagkatawa. Pagkatawa.
More viewers, hello. Sagad ako yung give hours na nakakala ko nagagamit. Pagka man talaga Tahimik na yung ano, wala nang tugtugan. Wala na yung tugtugan. Basta sa mga bodybuilder, sa mga pag-work ng tao ko. Sakit mo. Ang puti hindi maliligaw. Hindi makalimutan yung ganyan. Dana yung basketball, Genji. Dana. Wala na yung mga tambay ah. Yung Pasko. Hello sa 5 viewers. Sari ito. Sadi din yan oh. Hawakagan. Hawakagan. Ikasari kang naman. Wala na rin naintindihan. Ano kasi yan, ano, Kuya Romil, yung nag-comment taga sa amin. Nasa Maynila ata yan. Kabarangay ko. Sabi ko sa Manila, nasa abroad to. Bicol yung harita. Oo. Nakakasahod man. Uploadan mo lang ng uploadan. Magtagalog tayo, di tayo naintindihan nila. Si ano nga, si Gab. Monetize na rin yung ano nun, yung YouTube channel niya. Si Gab, si ano, Dintik.
Iwan ko kung naka-subscribe kay Dintik. Ano? Blanca. Tira. Kopi ko blanca. Kasi ako Blanca po. Basta tiyagaan lang sa upload sa YouTube. Kada buwan naman makakasahod talaga. Tapos, alin ka to? Alin ka to? Tiger o Banma? Tiger? Tiger. Ano sa ko? Adi kata. Maratay kata. Ito yung banana nito. Ang ba nakangana tayo yan? Pagana lang yan yung mga yan. Palalia. Gusto na ko rin ah. Binpin. Seven. 23. Thank you. Ay sorry, kala ko na lang viewers na natitira. Yan, Tagalog tayo Noy. Hindi nila maintindihan yung ano usapan natin. Nagbikon tayo eh. 5 viewers sa lupo. Hindi kami grab shoutout. Upload ka lang Noy ng upload. Ayan po, pwede po natin baka pwede natin puntahan yung channel niya, yung aking kabarangay. Yan yung YouTube channel niya. Romeo Layones Junior. Okay lang yan. Saan ka ngayon nung nag-stay? Muslim kasi ako. Kabarangay ko yan. Romeo Layones. Thank you sa pagpasok mo sa live ko. Paano nga ito man? Channel niya. Siya yan, ito. Romeo Layones. Taga sa amin yan. Igin niya, nanori. Mundi ganda. Ang tagal matulog ni Bebe. Ano natin siya? Subscribe. Nagpatulog pa yung asawa ko sa anak. Anak namin may pasok bukas. May ingay. Hello sa 6 viewers natin. Hello viewers. Comment po tayo. Kwentuhan muna. Habang gising pa. Mamaya pag wala ng mga tambay,
Mag-out na rin ako, mananarado. Tulog na. Kasi 4:30 gising na. Mag-init ng tubig. Aga. Maaga nga. 6. Halagin pa tas bukas. Pupuntahan ko naman yung yung sasakyan. Kasi singaw, yung na lang, yung tambutso na lang yung problema. Mga singaw. Tanggal ng buko. Bibili ko ng gasket, tas yung problema, kaya pala, okay na sana kanina. Hmm. Kaso yung kaya pala may singaw pa rin, napakaingay ng rambutso. Hmm. Putol na pala yung mga tornilyo. Hmm. Bili. Kaya ko pinamasin shop ko. Ano viewers natin? Ay, si Kuya Romel, hello. Kuya Romel, nandyan din sila, Kuya Ruel Oliano. Ay, ay, si Kuya Born, Kuya Born, hello. nandyan. Si Kuya Romel, hello po. Hmm. Hindi kasi nakakatulog si Bebe nang walang katabi. Hmm. Pero pag sila nene nandito, nakakatulog yan. Badarang baya. Bakit? Ano? Ako na. Ano mo lang? Pasok mo yung Wait lang. Hapas na sila? Naubot ulit ako, nasamil ako. Pumasok yung... Hello, Ami, sabi ni Kuya Boy. Hello, Kuya Born. Pasensya na po. Nagpatulog lang sa aking bebe. Hindi nakakatulog kasi na hindi katabi. Ay, bakit yan? Basag yan. Hindi man. Kanina lang yan. Pag wala ako sila nene, sila. Dami niya subscribe. Ha? Cancel 8. Hello, Kuya Bern. Kumusta ang buhay-buhay natin? Parang malamig na sa kanila. December na. Dami pa lang subscriber. Mamari na tayo na suka kami. Si ano? Ha? Aswak mo na yan. Romeo Layones. 14. Dami pa lang subscriber mo. Ano, 12. Verge 2.2k subscriber na. Upload ka lang ng upload, no? Bilang video na to gawa niya? 3. 400 plus. 488 videos. Ayan ko lang sa watch off. Dagdagan mo na yung Romeo Layones. Ganun pa din ang bahay at trabaho lang. Ay, ganun. Dagdagan mo yung yung oras ng upload mo. Parang hindi excited ako sa Pasko ngayon. Bakit ba? Hindi ko alam. Hindi ko parang feel talaga pag sa probinsya ka, parang hindi mo talaga feel ang Pasko. Hindi katulad ng nasa Maynila kapag labas mo lang ng bahay. Halimbawa, gagala ka, malapit SM, kita mo, maraming ilaw-ilaw. Andyan ka pa ba, yung kababayan, yung kabarangay ko, si Romeo Layones. Baka nag-out na. Nailaata ka. Dagdagan mo yung oras ng upload mo, mga 8 minutes pataas o kaya 20 minutes pataas. Dito siguro makifeel ko lang yung Pasko pag nagsimbang magtitinda ba tayo? Kailan? Simbang gabi. Ako nga, sabi ko sa'yo, kaso ikaw, Ay, sorry po, nag-loading. ikaw ang iisip ko.
Gusto ko. Anong oras ba ang simbang gabi ngayon? Siyempre, tulad na yan dati. Alas 3 gising na. Kung magtitinda tayo ng mga ganyang pagkain, lug-lug. Alas 3. Anong dating ginagawa natin? Alas 3, gising na. Gabi pa lang, nakaprepare na. Naalala mo dati nung nagtitinda tayo? Nagre-reklamo ka na. Na puyat ka na. Lalo na ngayon. Sabi mo, tagal matapos ang simbang gabi. Nagreklamo ba ako? Oo, Kailan ba ako nagreklamo sa buhay? dyan pa tayo. Pag ginigising kita, gising na, magano tayo. Iinitin na natin yung sabaw. Parang hindi ko na alam na nagreklamo ako eh. Dyan pa tayo sa dating bahay. Dito regular din na lang sa akin ang Pasko at bagong taon. Parang ang ano, habang tumatanda, parang nadidisregard na ang Pasko. Parang nakakalungkot lang. Yung may napanood nga ako na doon sa ano ba yun? Sa ano? Lagi kang ano? Sa ano? masarap daw magkayang i-celebrate ang Christmas. Kasi yung mga kasama mo ngayong Christmas, pang bata na lang ang Pasko. Mabubuya bird. Bata na. Anong araw? Yan yung Pasko, yan daw para daw yan sa ano? Meaning daw niyan, para daw sa mga hinahanap. Meaning daw ng Pasko, pas muna ako, aray ko. Mga inaanak, Pasko na, pas muna ako. Pasko. Pas muna ako. Ano yung patuloy mo isa? No, nga, sabi kung hanggat maaari daw i-celebrate ang Christmas. Pero kahit wag na yung sobrang pero pag papadala na ako ng regalo ni Bro Ruel, baka ma-feel ko yung Pasko. Sige Kuya Ruel, padala mo si Kuya Bern. Sabi nga nila kasi si Kuya Benji daw. Kuya Benji. Kuya Benji, nandun daw sa hello. nandun daw sa live natin Margie. Sabi nila, palabasin ko raw si Kitty. Hindi, kumakain pa lang yung Kuya Bern eh. Galing siya dito tumambay eh. Nandito kanina kasi kausap nila. Ay, Nagugutom kwenta mo yun. sila kung ano? Alin? Si Kuya Paul. Yun nga yun, sabi ko mag-celebrate ng Pasko Yung hanggat maaari. Kasi next Yung isisin mo Christmas, baga? oh, sa next Christmas daw, yung mga kasama mo ngayong Christmas, hindi mo alam kung kasama mo ba sila sa next Christmas. Tama ba yung kwento ko? Parang nalito ako dun. Parang may napanood ako. Parang nag-humili yung, naku, nandun lahat ng Marites kay Margie. Nasamid ako. Pumasok yung... Nandun daw lahat ng Marites eh. Enjoy sila dun Kuya Bern eh. Medyo maano po kasing sorry po. Ano kasi yung anak namin nanonood kasi ng live namin kaya medyo maselan kami pagdating sa mga usapan na gano'n. Parang hindi rin kaya ng hindi kaya ng ko. Sikmura. Sorry. Ano nga yung kwento ko kanina? Yung napanood ko. Parang nabuluhan ako sa sinabi ko May napanood ako isang pare na nag-homily. About nga daw sa Christmas. Parang mag-celebrate tapos kasi baka ngayong Christmas, sa next Christmas yung mga kasama mo ngayon, baka di mo na daw makasama. Kaya hanggat maaari, mag-celebrate talaga. Pero hindi naman pag sinabing mag-celebrate is gumastos talaga. Di ba nga, sabi nga ng DTI, 500 pang Noche Buena, kasya na daw. Ang hirap budgetan ng 500. Pwede. Pwede pag Noche Buena yung 500. May na daw yun eh. Alam mo ba yung 500 na sinasabi? May ham, may spaghetti, tsaka may macaroni salad. Ako nadala na ako. Nung isang taon nung nakaraan, di na ako naghanda ng Hindi, Christmas spaghetti. lang tayo nag-aano. Di na nga. Naghahanda. Niluto ko na lang.
Kanin tsaka ulam. Pag New Year, kanin ulam. Pero pag Christmas, doon kami nag-ano. Doon kami Pero di nagaano tulad ng mga nakalipas. Christmas kasi- lang Christmas lang kami Kaya nga. nag-celebrate. New Year, hindi namin sineselebrate eh. Paano namin at tayo yung magkasama dito? Hindi, kahit nung ano, hindi pa tayo. Hmm. Mas sineselebrate namin ang Christmas kaysa sa Ang New ginaganda sa Year. kanila, nung nakaraan, hindi na gaano marami yung handa natin. Kasi, tulad nung ano, halos magdamag ako nagluluto. Magkaaway tayo nun eh. Tapos di naman ako kakain nung spaghetti. Paano di mauubos eh, magkaaway tayo nun. Di naman spaghetti. Tapos di naman kumakain nun. Ang gusto ko lang, ikaw nagluto din ako nun sa akin eh. Ano, Parang gusto ko, pamimigay mo sa kapitbahay. parang, nako na, lahat ng marites na sabi ni Kuya Bro. Huling Pasko ko sa Pinas, 1998 pa. Grabe Kuya Bro. Ilang dekada na. Ilang ano Bigyan na ng ba? trophy yan. May... Nag-calculate talaga eh, no? 1989 ba, Kuya Bro? Ay, 1998. Grabe talaga, oh. Naging Hi, Ate Cheng. Hello, aga ko. Gising Hello, dami Ate Cheng. birthday. Hi, Ate Cheng. Good evening dito po. 1998. Hindi na yun na ano talaga, Kuya Bern. Baka sa next. Good morning, Ate Cheng. Mga Kuya, hello. Siguro, Kuya Bern, sa mga next Christmas. Silent try viewers mo. sa Ate Ching. Ate Ching, nakagawa na po. Thank you, Hello, Ate Cheng. Nagpatulog pa kasi ako ng bagets eh. Hindi yan Gumawa si Ami kanina. WhatsApp lang, Ate Cheng. Yung nagawa namin. Silent viewers po. Bakit 9 minutes ka pa lang? Parang kanina ka pa nakalive ah. Yan baka sakaling ma-feel ko Pasko pag pinadala na ako ng regalo ni May Ate comment Cheng. Ha? Not just split up. Just woke up. Baka ma-feel daw Ate Cheng kung padalhan mo daw si Kuya Bern. Ay, hindi namin paano magpadala sa US eh. Mali siguro kuha kong numero nyo. Mali ba? Pwede ba i-type yun? I-type nyo lang sa ano? Yung, ano ko? Yung number mo sa comment mo. Lagi ko. Sa likod. I-comment ko ba? Tapos i-ano ko na lang. I-screenshot mo na lang Ate Cheng. Para ano, New Year lang celebration ko eh. Ay. Nasaan na ba yun? Ano ba number mo? I-comment ko Ate Cheng gamit yung account ni Hilly. I-screenshot mo na lang po. Tapos i-delete ko. Sige lang. Okay lang ba? Natin mo din. Ano nga number mo? Wala mo na akong Gcash eh. Ano ba number mo? Sa likod no. Paano natin makikita yan? Wait lang. Hindi ba yung nakasave dito? Okay. Please. Ano, angat mo nga ng konti. Bakit? Hindi ko din ma-feel ang New Year. Kailangan talaga ng padala, Kuya Bern. Kailangan ng pamusto. Gulat lang po. Nasa likod ko eh. Hawakan mo lang. Kita mo ba? Wait lang, parang mali. 095. 6. Out na ako no magagalit si mami. Pag magpuyat ako. Sino Eh yun? gano'n, ingat noy. Yan po, pwede po nating baka pwede po nating bisitahin yung YouTube channel ni Romeo Layones. Kabarangay ko po yan. Paki-supportahan din po.
Okay naman. Wala aming manhid si Bro Rowell at Ate Chan. Baka hindi pa kasi... ano ba? Mga kala Kuya Bern kasi nagjo-joke ka eh. Seryoso yung mga Kuya Bern. Baka kala nila nagjo-joke ka lang. Pwede mo na delete. Biglang dyan na lang yan natin, Jerry. Yun na lang daw. Mawawala naman yan pag end ng live daw, Ate Chen. Nawala pa naman akong Gcash. Gagawa pa lang. Yan ang gagamitin kong number. Baka yung Tokintex. May Tokintex pa ako eh. No, mahina ang signal dito ng ano. Hirap na hirap tayo dito. Welcome po. Mali nga nakuha ko delete mo na daw ako, Ami. O, Ate Chen, ha? May bibili mo. Rice tubig. Press. Aray! Oh, hallelujah, aray. Magpandesal na lang tayo. Almusal pa lang? Hindi pa lang sa kanila. With egg. With scrambled egg, with milk. Toasted Si Ate Chen, bread. papasok na tayo, patulog na. Pero kanina ka pa. Ma'am Maria J. Ganun din. Hmm. Thank you po. Thank you, Ate Cheng. Pang pandesal. Ay, Thank you po. pandesal. Thank you, Ate Cheng. Thank you so much. Maraming salamat, Ate Ching. Thank you po, sabi ni Kuya Romel. Pero kasi Kuya Rene, ang aga siguro niya ni Kuya Rene nagigising eh. Kasi Nagpipintura. may tindahan din kasi siya. Nagpipintura, pagod daw yun. Hindi may may tindahan din siya. Thank you po, Ate Terry. Thank you, thank you. Ikaw, Kuya Bern, dami siguro ipon. Namamas kong Ate Cherry. Kuya Bern. Si ano pala, hindi pa rin tapos. Ako magastos eh. Deserve Ate Cherry na magastos din. Once na ano. Ay, nasuka yan. Ayun po. Kuya Romel, hello. Dami rin sinusuportan niya, Ate Terry. Kasi mag-anak niya. Namamas ko na nga ako eh. Ate Chingo, namamas ko na nga daw eh. Cheng, mega love shout out po. Hindi pa ata tapos si Kuya Jaime mag-cruise ship eh. Di ba? Wala pa siyang comment. Di ba ka nandun kay Ate Margie? Hindi pa yun. Nasa laot pa ata sila. Kung wala si Kuya Benji, hindi nagko-comment ah. Na? Parang ngayon ka lang ma-absent Kuya Benji ah. Andun yun. Magkasama rin sa Hitol Julius. Hindi ka ano Kuya Benji, hindi ka pasok sa ano, sa Magic 5. Nang Kaya Bern. badalan kita kasama. Wow, Wow. kasama. Nandun kay Margie. Ay, nandun Nandun pala na. sila. Nandun kasi sila Ate Bergie eh. Si Yochin ba nila? Si Kuya Romel, himala. Nandito ka Kuya Romel. Hindi mo talaga kami iniiwan Kuya Romel. Malipat-lipat na nila. Baka ikaw yung nawawala eh. Biglang 6, tapos biglang bababa sa 5. Biglang bababa sa 4. Uy, wag na Ate Cheng. Need mo address ko. Alak ka.
Aalis na ako habang wala pa si Benji. Sabi ni Ate Chen. Aalis na daw siya. Huwag ka Ate Cherry, kailangan lumaban tayo. Stop kita Kuya Bern. Ay, ang bilis na utak ni Kuya Bern na. Malalaman yung address daw. Basa. Bukas ata to. Tawa talaga si Kuya Bern. Kani pa ako din. Silent viewers lang ako. Ang behave mo ngayon, Kuya Romel. Bakit, Kuya Romel? Bakit nabibehave tayo, Kuya Romel? Parang humihiwalay ka sa kambal mo ngayon, Kuya Romel. Ay, si Kuya Hoko, hindi ko na makiki-ID na nagko-comment. Di ba nasira yung cellphone nun? Tapos nagpalit siya. Nagpalit ng account. Tapos wala na din talaga. Wala ng tao? Ha? Wala ng tao? Nandun kay Margie. Si Hawk, buhay na pala si Kuya Hawk. Buhay na, buhay na. Siguro pagod Kuya Romel. Nagbago na ako. Kaya behave. Ay. Magandang balita ang pagbabago ni Kuya Romel. Unti-untiin ko ng saraduhan ng ano. Baka wala ng tao. Ipapasok ko na rin yung motor. Pasok mo muna yung motor. Grabe, gas yung motor ko. Bakit? Sumayad. Yung dala kong pyesa kanina. Nakapatong dun sa harapan. Pag untog-untog. Gumagasgas para dun sa harapan. Nagpalit ka na ng gulong, di ba? Ha? Nagpalit ka na ng gulong. Kaya nga, ngayon nga lang ako nakapatong. Good boy Kuya Romel today. Nakatakbo ng ano, medyo matulin doon. Oo, Techen. Hallelujah! Hallelujah! Tama yan bro, Romel. Tingnan mo ako, hindi na kailangan magbago. Kuya Bern. Ito na naman tagas oh. Hindi ko nga alam sa'yo, ikaw nagbukas niyan. Ito, hindi mo nasarado. Baka hindi mo nasarado ito. Walang basag ko eh. Ano natin, baka ito ang tumutulo. Very good boy, Kuya Bern. Dami nga. Pagod ka kamarites Chen. Dami chicks. Dami na ba ang chicks? Parang ito nga ang basa. Tingnan mo. Pumasok yung ano. Di ba ito yung binawasan mo? Di ba ito na ano? Ano? Nabasag na untag. Ano ito? Tingnan mo kabila, yung kabila. Hindi, ito lang. Parang dyan sa kabila eh. Parang hindi naman na magagalaw eh. Basang-basa nga tayo. Bumabahan. Hindi, labas ko. Labas mo nga. Ay, sorry. Wala nga Ate Cheng, ayaw ko na masaktan. Ay, wag kang mapagod Kuya Bern, magmahal. I miss you all but I have to prepare na. Sige Ate Cheng, prepare ka na po. Ang importante nakapag-almusal ka na. Thank you po Ate Ching. Ingat po sa pagpasok sa trabaho. Ingat po sa work. And Merry Christmas advance sa inyong lahat. Happy holiday, Kuya Happy Romel. holiday, Kuya Romel. Merry Christmas, Kuya Bern. Sige po. Ingat lagi. Ate Chen. Ako work from home muna today, Ate Chen. Kasi behave daw si Kuya Bern ngayon eh. Thank you Ate Ching. Sa pakulay. Kuya At Bern sa single pagkain. si Ate Virgie. O Kuya Bern, may nirereto sa'yo si Kuya Romel.
Usap kayo ni Kuya Romel. Kuya Bern. May nirereto si Kuya Romel sa'yo. Usap kayong dalawa. Ingat Ate Cheng. Happy holidays. Happy holidays everyone. Kuya Bern, sagot Kuya Bern. Nirereto si Kuya Romel. Single pa daw. Enjoy being Naku bro, Romel, ayaw ko na. Enjoy being single, Kuya Bern. May baba. Bay na. May babakal. Balbo. Tara. Meron. Hmm? Meron ako. Eh, ano? Bakit may dala ko? Tama-tama ito. Thank you. Transaction sa ating sig. Isip ko yan, di na magmapagdami. Pala, ibang mga kare. Popa yan. Garilyo. Tulad ko. Mas naman kaya, iba mga transaction na. Dito ko kuha. Ha? Kuha naman dito. Eh? Dito. Sano? Ano gini ko? Ito ang mga dito ko na lang. Sorry. Pagkakakasya ko dito. Ano? Pinuhan mo. Para kumain din po. Ha? Para kumain din po. Tapos sa to kanina ba? Ito. Birik-birik lang. Naulaan sa iyo. Di ba? Birik-birik na po po din. Pero ako babay din. Iniyain. Bulat ka ano ko. Yung lamag na nanamot na ito. Kumain ka naman po eh. Kumain ka naman. Lamag na nanamot. Yung mga tulisan. Kumain ka ng mga parasin mo. Mag-isip mo sa iyo. Ipunin ko sa atin ko ah. Ipunin ko sa atin bibiniyaro ng utang sa pinagbisyo. Pinakugmaan man sana. Hindi namin. Kuhaan ito. Ay, pasensya na po. Ay, Kuya Benji! Ang gulat na gulat kay Kuya Benji. Ano, Kuya Benji? Kumusta ang buhay-buhay, Kuya Benji? Naku yan, si Bro Benji napagod na sa kabila. Ay, salamat, nakaalis na si Ate Cheng. Dito na si Benji. Bulate topic ni Margie Bidang. Napagod kay Virgian. May baba ko na? Mamaya-maya ko, tipa. Bakit? Inanto ka? Oh, hindi pa naman. Ano luto nila? Champurado. Champurado talaga. Ingay mo ako champurado. Bulate. Yung si Margie, sinira namin pinagawaan ni Boy. Pinaalis mo lang Kuya Benji si Ate Cheng eh. Kuya Benji. Kuya Benji, si Hello. parang Jason. Nakikimarites din doon sa labas. Magluluto daw sila ng champurado. Pupuntrip sila eh. Hingin mo ako ng champurado. Ha? Nakasalang pa na. Ay, mamaya pa yan. Oh, Ano yun? Ano yun? Wait lang. Ay, sorry. Paano ba to?
Napagod ka na Kuya Benji. Hindi ko na kaya, hindi May ko, emperador may. Ano, Long ano? neck. Ang gano'n. Langit. Hindi, salit ka daw. Tama yun. Ano? Ano si karakter? Wala ka pa. Oh. Yung gano'n man. Go. Hindi, jago ko. Andoy. Yan. Andoy. Ano pala sagot ni Kuya Bern? Hindi ko nakita yung sagot ni Kuya Bern kanina. Kuya Bern, ano sagot mo kay Kuya Romel? Nirereto si Ate Virgie sa'yo. Anong sagot ni Kuya Bern? Ayaw na. Ayaw na daw ni Kuya Bern eh. Kuya Romel eh. Ayaw na daw ni Kuya Bern eh. Pirma. Sada ko bro. Bisa na ko pa lang kay Marcos. Hmm? Tama? Hargan mo to po. Hargan. Ito ba ulit ah? At Kasi hindi. ano gusto? Five plus six. Ay. Ano? Baril sana di ano. 41. Kuya Ramon, bumanat yan kanina kay Virgie. Ang behave niya nga dito, kung walang Bern at Danny, malamang dukot si FPJ. Ah. Oo. At naki-oo din si Kuya Romel. Akala ko behave ka Kuya Romel. Tsaka si Kuya Bern. Wala na, nasabi mo na yung Kuya Romel. Akala ko behave ka Kuya Romel. Hanggang sa 11, ay sa 6 pala. Sinira ni Bro Benji cellphone ni Ate Margie kasi. Hulog talaga kayo ng langit na salon ni Margie.
Inakyat yung nyug. Ha? Pagkuhin ko takte. Dan. Dahil sa katakte saan? Inakyat yung nyug. Magluluto ng purado. Siyempre, Benji, anong balita kay Miss M? Hmm? Hulog ng langit na sala ni Margie. Ano yun? Kanina? Ayun, may takoyaki bago doon. Yan. Eh, kasi tapos nakalive si Ate Margie sa gawaan ng cellphone, hinihintay si Danny. Kaya sabi ko, paayos mo na, wag mo na hintayin. Sinong Ehem Romelio? Ah, nasira ba talaga? Nasira? Cellphone ni Ate Margie pala. Yun. Kasi ano, si Kuya Danny. Stanyano. Oo. Yun, shoutout kay Kuya Danny Stanyano. Mag-asawa. Kuya Ampi. Ayan, si Ate Ampi. Sinong Ehem? Si Kitty. Wala, kakauwi niya lang Kuya Benji. Pero hindi siya kasama dito. Andun din ako, mabilis ka lang sa... Tapos darok. Ito balik ito. Andun din ako, mabilis ka lang sa bunutan burn. Ah, Tapos darok ko. Darong pula. Barrio. ano yan? Ha? 44 sa tuloy. Listen. Nakakita ko eh. 40. Marian? Nakakabas ang abay na ay. Oo, wala. Sabi lang mo na lang doon. 56 po nga. Thank you. Wala namang 20 ng papel mo. 20 na ang mamamas ko ka tapos yung pera mo 20 na yung ano. Sa live din ako. Ang weight ni Margie si Danny. Parang yung mata ko sumusuko sa ano. Hello, si Six. Hintayin natin yung champurado doon maluto. Ano? Hintayin natin yung champurado. Kaya mo yung kanila. Ha? Ha? Ano pa mo na Na? ulatan pa siya kaki ano. Okay. Mga galing. Susan. Susan sila lakasan. Nakikita ko. Ano ko season. Alin? Ano lakasan? Hindi ko ba? Dagris. 7 viewers, hello. Nag-tune ako kanina sa live ni Ate Margie. Nagpaalam din ako agad. Kayo naman kasi dumating si Bern, parang tornado yan eh. Nasira yung cellphone ni Ate Margie. Oo. Bakit nabagsak? Di at yun nata yung dati nilang cellphone. Papaayos. Yung papaayos. Baliw spreading the Christmas cheer lang. Ayun. Nag-aad.
sigurado kay mama. Ano? For viewers, no oras na. 11:03. Siguro maya-maya rin tayo, mag-ano na rin tayo. Kasi maagang gigising. Tapos pupunta ako dun sa sakyan. Pagkatid kay Bill. No? Ba ko na rin to. Andun si Rowel. Andun na si Ay, Caroline. buhay na pala si Kuya Hawk talaga. Sabi nga ni Kuya Bern kanina. Hmm? Ayusin mo kaya yun. Kasi baka nakakahiya sa kanila. Again. Yung lutuan. Dutuan. Papalitan lang di ba yun ng hose? Burger? Mm. Wag mo. Oo, kung saan ko naabutan si Bro. Lahat kayo nandun. Si Kuya Romel na para bang wala din siya doon. Na para bang wala ka din Kuya Romel doon. Okay lang kung saan kayo mapadpad. Ang importante tama yung napapadpadan yung lahat. Nasa tamang channel kayo. ETV. Wala. Hindi na yung lalabas Kuya Benji. Nandito yung kanina. Bro Romel, iba ang nagbago. Bro Romel, iba ang nagbago sa nagmamalinis. Ah! Nalaglag mo din Kuya Bern. Para kanino ba yan Kuya Bern? Kay Kuya Romel ba yan? Ay, tawa din si Kuya Romel, oh. Para sa'yo daw yan, Kuya Romel. Nagtuturuan sila. Sabi ko kahit saan mapadpad, basta nasa tamang channel lang. Yung video okay, saan ba yan? Yung video okay, tapos yung mga Pero may bata. Noel. Ha? Pero may Noel. Yung mga batang tulog na doon. Ha? Wawa, ang daming bata pa naman doon. Dalawa, apat, anim ang bata doon. Ito Ito wala. Sila naman maingayan dahil Eh, syempre, dapat kinakonsider nila yung mga bata. May pasok bukas. Namato lang ako ng nakapikit eh. Nag-react yung tinamaan. Saglit lang din ako, Kuya Bern. Oh, nagpapaliwanag siya, Kuya Bern. Tanggapin mo na yung paliwanag ni Kuya Romel. Si Kuya Benji, tawa-tawa ka dyan, Kuya Benji. Late ka, Kuya Benji. Yung paliwanag na Kuya Bern, tanggapin mo na ang paliwanag. Yung isang Romel Normahid. Nagparinig si Bidang. Wala si friend mo. Naka-tune in. Baka Ha? tulog na yan. ha? Wala si friend mo. Ano baka tulog na? Ate Mayam. Yan sila. Ayun, bakit? Ayun na sila. Saan sila galing? Boulevard. Ano pinarinig? Ano ba yung ay? Karen. Ano daw pinarinig Kuya Benji? Bilang pinagawa ni Bern Sipico. Bilang pinagawa ni Bern
Yung CD ko. Ah. Tapos Kuya Romel. Ay, isarado muna. Sarado mo. Psst! Baba ka na dyan. Pero kaya niya nga lumabas, doon siya umakit. Butasan? Baba na yan. Yun, baba. Pusa ito. Ito, pusa na talaga. Pusa talaga to. Doon tayo sa loob ng kantuhan. Ano na? Ha? Sira ba si Pinibidang? Given. Makasilip nga sa kanila. Sige, Kuya Romel. Basta nasa tamang channel ka, Kuya Romel. Git mo. Papasok. Hindi na rin kasi tayo pwede magpuyat. May pasok eh. Pag walang pasok, Sorry po, medyo magalaw tayo ngayon. Papasok na kami. maya-maya po mag-out na rin kami. Hindi, hayaan mo na nagtawanan pa sila eh. I-ano mo nga yung ano ni Bebe, yung tsinelas. Walang buwan ngayon. O talagang ano. Uy, pinatay mo. Walang buwan ngayon. Ang ganda mag-ano naman. Ayun sila, nagsichumpurado doon, no. Ayun. Sarado na yung tindahan namin. Ayun, no. Saradong sarado na. Naglalak na siya. May nabalitaan pala ako dyan. I-anuhan mo nga yung ano natin. Bakit daw? Magkano daw paayos. Bakit daw? Yung kasama nung magnanakaw, umaaligid-aligid daw. Ano? Bakit daw? May nanakaw ata. May binibentang mga ano. Mga Pagkain ng ano. siriya? Pagkain ng manok. Oh. Ano to? Pamboga to. Miming. Ano lang? Yung sabi ko nga, pasukin na tindahan natin. Basta siguro din natulog ako. Magkano daw paayos? Welcome sila din na tindahan. Sabi ni Kuya Bern. Ay, yun mo ang buksan mo. Hello, nandito na naman kami. Grabe na. Grabe ubo mo. Di na ano ko yung ano. Ano Ano? ko? Nasamid ka. Lalabas ka pa? Ay. Kumakas sa bibig ko yung ano. Hello. Hello sa floor. Inuwan tayo. Hello sa floor. Wala yung pantalay ko ng buhok. Hindi ko alam, parinig lang sipin niya si Raden. Sino? Sana tinanong mo. Sino? Ano ba yung ino? Sino daw? Wait lang, nakalimutan ko. Si Ate Bilang daw. Ano? Sabi na, Kuya Benji. Pagpasok ko, nag-end agad si Ate Margie. Bakit Kuya Ramel? Nag-ano ata?
6 viewers hello. Baka kanina pa ano kasi si Ate Mandy. Iusag mo nga. Parang lapit mo. Lapit ba? Oo. Hinawakan ko. 8 viewers. Yan, lamay sa Usag mo nga electric pan. Grabe init kanina nung bumili ko nung ano. Doon nga sa ano, nag-meeting nga kami doon sa ano, sa school. Ang grabe init. Kailan Christmas party nila, baby? Sa 19. Ha? Sa 19. 19. Ay, 11 na pala, no? Okay. Mag-11 pa lang tayo ngayon. Oo nga. Mag-11 mamaya. Bukas Pagpasok ata ko. yung alis nila eh. Nino, Kuya. Yung Christmas party. hindi ka nagpaano. Kuya Ben. Yun talaga masarap nun. Sardinas. May kamatis. Tapos lagyan ng kalamansi. Kaya Benji. Si Kuya Benji dahil kaya bumubuka din yung tahi ko. Nung nakaraan pa to si Kuya Benji. Ang galing talaga. Ang taba ng utak mo to, Kuya Benji. Lagyan mo ng miswa. Tapos bago mo sa hanguin, lagyan mo ng kalamansi na ano. Kahit 5 piraso. Para asim kilig. Lagyan ng patis na Kuya Benji. Kaya takot si Ate Ching eh. Makaalis na nga habang wala pa si Benji. Opo yung cellphone, si Brand. Oo, opo. Favorite yan, Benji. Sabi ni Kuya Roman. Oo. May wiswa ba? Lalo pag may prinitos. May prito. May pritong Gigi. Kasi may sardinas na nga eh. Ang taba talaga ng utak ni Kuya Benji. Kuya Benji, huwag ka munang ano ah. Huwag ka munang mawawala ah. Huwag ka munang mawawala sa mundo. Kailangan ng mga ganyang utak. Kailangan ma-share sa ano ko. Hawak ka ng buhok ko. Yan lang ba ganyan sa'yo yan? Kasi mataba-taba ka pa. Sa bata pa. Gusto mo ibalik ko na yung buhok ko na mahaba. Nagutom Yung hanggang tuloy dito. ako. May patola pa. Patula. Ayun, nakaraan, ganyan yung mga niluto ko nung nakaraan. May patula. Miswa. Ako nakakamubon kay Kuya Benji. Makaalmusal na nga. Masamahin Kuya Ben yung nakikipagtawanan ka tapos di pa na nga. Masama yan. Kami nga kinain lang namin ngayon, konting kanin tapos balot. Konting kanin. Tuloy ngayon, nagungutom. Hintayin natin yung champorado. Gutom ka? Ako nabusog ako. Malakas na nga yung appetite. Busog ako. Appetite? Kaso antok na. Pagod ka eh. Ikaw yung pagod eh. Hindi mo. Baik ko sa mga inani. Anong oras alarm mo? 13 kaso ano, na-mute ko yan. 5:13? 30. Maaga pa dyan, Bern. Mm. Maaga nga kaya nga mag-aalam si Kuya Benji kasi maaga pa yun. Almusal, 9 a.m. Patanghali na. 9 a.m. Ayun na, si Kuya Hawk lumipat na. Welcome, Kuya Hawk. Welcome sa ating live. Pag walang pasok, minsan bumabangon kami ito namin. Tanghali na. Pero pag may pasok, gising madaling araw talaga. Kasi pag umaga, medyo matumal naman yung tindahan eh. Nag-ano lang tayo, sa gabi lang tayo talaga nag-ano. Di matumal na talaga. Kasi na yung ano, Ano yan? binta. Hindi na. Pasok yan dun sa kwarto. Hindi talaga tayo mag-abot burn. Abot na abot Kuya Benji. Oo nga bro, Benji. Magkasama kayo sa kabila kanina. May mga spy doon Kuya Benji na pumasok sa live ko.
Andun sila, naipon lahat. May nagtataga-sumbong eh. Oh, Bro Hawk, hindi gawa nabibilaukan kanina ka pa binabagit na. Ang tagal talaga na wala ni Kuya Hawk eh. O baka nandyan lang, ayaw lang sa atin manood ni Kuya Hawk. si Kuya Ramil yung ano eh, naka-antabay kanina pa eh. Behave daw si Kuya Romel eh. Saka si ano yun? Ano ba? Kuya Rene? Kuya Rini yung isa pa. Ano ba ba? Kuya Makbal? Makbal. Kuya Jesus. Si Ate Ching. Naunahan na umalis na Kuya Benji. Papasok na no? Oo. Ay mag-prepare pa lang yan. Prepare. Pero nakaano yun? Nandyan pa din yun. Actually, naka-headset. Nakabukas. Hindi, nakabukas lang yung cellphone. Nakaano lang yun. Naka-headset. Parang ba't yung cellphone? Ito talaga ako. Uy, pati man. Yan mo nga, baka may comment yan, naghahang yung cellphone mo eh. Yan ba? Kanina ko. Ayun, di ba? Ano? Ano? Sorry na pa ako kay Ate Margie. May bago siyang invento na channel name. Ay. Nakatrapping siguro ako kay Cherry. Pagdating ko, wala na. Nagmamadali yun. Oo, Kuya maabutan Benji. mo pa daw Kuya Benji eh. Sige na, bye-bye na. Wala pa na si Benji. Habang wala ka pa daw eh. Alam niya eh. Hindi siya papasok na ano, kung nandyan ka. Kasi, di ba pag nagla-live, nagpa-pop up yan. Silent viewers lang daw yan si Ate Ching eh. Eh kanina wala ka, nag-comment siya. Tapos ilang saglit lang, Tama umalis siya. na. Kaya na ano, nasisense ka niya. Takot na si Benji si Ate Ching. Grabe naman siya. Pero Wala. si Ate Maris, talagang pumapatol. Pumapalag si Ate Mariseco ni Benji. Hindi mo kayang taga Malaysia. Bumabanat ka na. Arabo. Yan. Arabong ninja daw. Ah. Bro Bern, hindi maya. Wait lang. Pakinggan tong Maya live ulitin ko. kong pakinggan tong live pag uwi ko maya. Andun sila, ano, dami na doon. Ano yung prosin? Ilan na rin ganyan? Meron pang dalawa doon. Sabi mo kagad para pag, ano, hingi ka agad tayo doon, ah. Benji pina-end na nagkambal Romel. Pagdating daw ni Kuya Romel, nag-end na si Ate Margie. Bakit ah? Ay, wala. Patay na yung cellphone ko. Ang charger nito. Asan na ba? Ano ba yung charge dito? Matapang mga double sa Malaysia. Pumapalag ka na Kuya Romel eh. Na Kuya Benji. Daming kanin mo mag Ito, ano na naman to mo. Ba't Ito. sinasapa mo? Maiinit yan. Sabi ko sa'yo, abang Ito pong kasi eh, kaya yung ngayon iniisip ko eh, dapat mapaayos at ako ba? Nasasayang man ako kaagka. Kaya sali. Ang mga ito. Mata ko, mali siya. Narinig ko naman nakatuwin daw sa kon. Mag-iinit. Magko-comment nga sana kung biglang nag-end.
Nandito yun si Ate Margie. Hello, Ate Margie. Hmm. Ano ibig sabihin nito? Bakit yan? Ipipin lang. Okay. Ano daw yan? Hindi ko alam eh. Andun pa naman ang loves mo kambal. Papasok dito yan si Margie. O, nandito na yun si Ate Margie. Kasi nandito na nga si Kuya Hok eh. Oo. Hmm? Ano? Kambal na yun, ayaw ka na. Kambal X na yun, ayaw ka na. Ano sama? Ay, magti-12 na. Ano ba? Hmm. X X na agad. agad. X agad. Ayan po, hello po sa viewers sa inyo lahat po. Hello sa lahat. At maraming salamat sa mga pumasok. Siguro po mag-i-end na kami. Kambal baka meron. Oo. Kaya dito hinihintay ha. Okay lang po ba tayo mag-end na? Mag-sleep na kami. Maaga pang gigising bukas. Nagkasabay. Nagkasabay. Hmm? Ano? Siguro bukas pag may oras. Pahinga na kayo. Oo. Pasensya na po. Antok, grabe, ano kasi. Pag may school. Alos lagari yung biyahe ko kanina. Kumbaga kanina lang ako nakapatakbo ng mabilis na naman. May binili kasi kong piyesa nung sasakyan. Pinamasin shop ko kasi singaw yung tambutso. Napakainit, bilis yung takbo ko kasi inahabol ko yung oras. Nasaan daw si Kitty? Naka-tune in lang yan, kuya. Atyanin yan? Kasi kanina nandito po yan. Nandito eh. Nagutom lang, umuwi. Hindi na bumalik. Kasi kausap niya namin nung yung tungkol sa Christmas party. Ayan, ano yan? Oo. Magagawa sana kami ng vlog kanina kaso sobrang lakas talaga ng Tugtog. sounds kanina. Isisend ko na sana yun kanina, Kuya Bern. Sabi ko, dapat yung ano na yan, dapat detalyado nga. Isisend ko na sana po kanina kaso sobrang lakas talaga ng tugtog. Hindi kami makapag-vlog ni Kitty kanina. Babalik sana sila. Silang tatlo, yung pinsan namin. Yung nagko-collect talaga ng pera para pag-isahin na lang. Siguro bukas, magbablog sila kami. Pero baka sa channel ko pa. Nasa channel mo pa lahat. Oo. Kasi di pa nasikaso yung channel namin para makagawa. Saka hindi pa rin pwede. Na ano? Hihiramin ko yung isang mong cellphone. Ang cellphone. Ang luma. Alin yun? At ito baga luma ito. Samsung na. Yung sa akin? O kaya, tadi mo na makapag-edit sa cellphone ko lang nagahap. Okay. Baka makablog sila bukas. O, kanina nandito sana eh. Kaso sobrang lakas talaga ng tugtog. Di rin kami marinig. Tsaka copyright din. Kaya bukas na lang po. Kinausap ko naman yung... Sinabay mo sila? Oo, Anong oras? Baka gabi din tumambay. May estudyante din. May kasi. tugtog yan pag gabi lagi kasi Hindi, magbubukas na yan. makikiusap lang tayo, hinaan lang. Kasi hindi pwede sa umaga. May estudyante yun eh. Yung dyan, yung susundan ko ng pera. Siya yung nagko-collect lahat ng pera eh. Sabi ko nga dito sana sa loob, kasi dito sa loob, pag sarado na, ang gulo ah. Ang gulo ah. Ba't pinapasa niyo yung kung kanino siya? Wala, Kay Born. hindi pwedeng pagpasahan yun kasi makakatulog ng tingga, Kuya Ho. Alam yan ni Kuya Nandyan Benji. yun, nakatune-in din, baka nakatune-in pati yung boyfriend. Kasi alam niya yung channel ko eh. Bakit naman ako nadamay dyan? Bakit nga ba nadamay Abangan Kuya natin lahat kambal kung paano bumanat si Benji. Mababanatan yun si Kuya Benji ng tingga. Tapos ni Benji.
Sa Ayan pool po, pa namin. out na kami. Antok na talaga. Kasi pag may Oo. school, sobrang aga. Anong araw nga? namin. Miyerkules. Miyerkules na, no? Miyerkules na ba? Oo, Miyerkules na. ba? Kasi Lunes wala silang pasok, baby. Lagot kayo dyan kay Ate Ami. Sino ba sa kanila ata? Ewan ko dyan kala Kuya Benji. Mm. Ayan na. O, sige na. Magkakatingga dyan. Babay na po kami. Kuya Bern, thank you so much po. Kuya Benji, Kuya Thank you po sa Romel, inyo lahat. Kuya Hawk. Sorry, Ate di na Cherry. talaga kaya. Thank you po sa lahat na pumasok. Antok na talaga. Pag ano na lang tayo mag-live na mahaba pag pag walang pasok. Kasi kahit gumising kami, minsan gumigising kami alas 10, 11. 11, kasi wala namang pasok. Bumabawi kami sa ano. Pero pag may pasok, talagang gising ka agad madaling araw. Kasi kagabi, Ayan, anong oras na oh. rin tayo nagsarado. O, sige na. Ma, 12 na din eh. nagbabay na rin Thank sila. you so much po. Bye-bye. Bye. See you. See you tomorrow. Bye-bye. Bye. Baboy.